Stay Fresh Technology. Damit ay ka-blue sa bango. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis. It's one nation. Santon Vitamin C. Ang alkaline no vitamin C. Ako nga pala si Rodolfo Puentes, isang tricycle driver. Pahirap na magkasakit, kaya umilom ako ng Santon Vitamin C. Yun na rin pinapainom ko sa pamilya ko at mga anak ko ang Santon Vitamin C. Santon Vitamin C. Ang alkaline no vitamin C. Bibili sa pinakamalapit na butika sa inyong lugar. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Joseph. 5 years na akong Santon Plus Herbal Capsule user. Walang ibang gamot na nakapagpagaling sa aking cirrhosis of the liver, kundi Santon Plus Herbal Capsule lang. The best talaga. Santon Plus Herbal Capsule. Bibili sa mga butika. Ikaw ba ay empleyadong nagkasakit o naaksidente ng dahil sa trabaho? Alam mo ba na maliban sa SSS at GSIS benefits ay may karagdagang benepisyo ka pa na maaaring makuha mula sa Employees Compensation Commission? Tama! Covered ka ng ECC basta mandatory member ka ng GSIS at SSS kasama ang mga self-employed members, C-based OFWs, mga kasambahay at lahat ng mga unipermadong personnel ng AFP, PNP, BJMP at BFP. For more info, visit www.ecc.gov.ph. Star Wax, always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig, Mrs. Star Wax, kitang na to the max. Star Wax, ang #1 floor wax. May waterproof formula. Buhusan man ang tubig, balikin tabang sahig. Star Wax, kitang na to the max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Lumipas at magbago. Start your day right. Mag-Santon Plus Coffee Mix na. Ang kape na di lang pampagising. Nagbibigay pa ng energy. Santon Plus Coffee Mix with soya, malunggay at santon. Kape na, gamot pa. Santon Plus Coffee Mix. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Ako si Jessa, 25 years old. Dati may leukemia ako. Kasabay sa pag-take ko ng aking mga gamot, ang Santon Plus Herbal Capsule. Ang laking tulong talaga ng Santon Plus. And finally, I'm a leukemia survivor. Santon Plus. Mabibili sa mga butika. Pabili nga ng dishwashing liquid. Yung kalamansi, ha? 1,000 pesos. What? Kasama doctor's fees at antibiotic. Mrs. Kapag kalamansi dishwashing liquid ang hanap mo, dapat smart ka. Smart dishwashing liquid. Mapakalamansi o lemon man, parehong may antibac. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. E dun na ako sa kalamansi. May antibac. Smart dishwashing liquid. Tanggalin-galing. Smart dishwashing liquid. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Good news, mga ka-ECC! Alam mo ba na simula noong September 2020 ay covered na ng Employees Compensation Commission ng mga self-employed members ng SSS? Tama! Kaya kung ikaw ay isang self-employed member ng SSS na nagkasakit o na-aksidente ng dahil sa trabaho, maaari ka na rin makapag-claim ng EC benefits. Siguraduhin lamang na meron ka at least 1 month of EC premium contribution. Magpunta o makipag-ugnayan lamang sa pinakamalapit na SSS branch sa iyong lugar at dalhin ang mga kinakailangang dokumento upang makapag-file. For more info, visit www.ecc.gov.ph. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS
Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Working extra hard for your future? Okay lang yan. Basta ingat lang tayo parate ha. And remember, may ECC na handang umagapay sa'yo. Wait, sino nga ba si ECC? Ang ECC o Employees Compensation Commission ay ang government agency na nagpapatupad ng ECP o Employees Compensation Program. Ito Sumainyo ang isa na namang makabuluhan na aksidente o namatay dahil sa trabaho. Magpunta lamang sa pinakamalapit na SSS o GSIS branch sa inyong lugar at dalhin ang mga kinakailangang dokumento upang makapag-file. Pag na-deny ang claim mo sa SSS or GSIS, pwede ka pang umapela sa ECC. For more info, visit www.ecc.gov.ph. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanapbuhay. At komentary ng programang Sapagkat Mahal Kita ay sariling paninindigan at saloobin ng program anchor at hindi kumakatawan sa posisyon ng DZXL RMN Manila. Sapagkat Mahal Kita. Mahal Kita. Manila. Filipinos in America. Kumusta na sila? Ano ang kanilang istorya? Yeah, naririnig kayo, Congress woman dito sa New York area. Can you hear our audio? Naririnig ko po kayo. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa sa iba't ibang issue sa kanilang pinakamamahal na bayang Pilipinas. Saan kukuha ng ikabubuhay ang mga mahihirap na ito? Sapagkat Mahal Kita. Kasama batikang radio broadcaster na si Don Lino mula sa Amerika at co-host na si Lourdes Escaros. Maririnig ng live sa WRMN New York, USA at worldwide sa pamamagitan ng Facebook at sa YouTube. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sapagkat Mahal Kita. Sapagkat Mahal Kita. Tuwing linggo, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito sa Himpilang Extra Large sa komentaryo DZXL 558. I'm coming home to stay. Sapagkat Mahal Kita. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa. Sapagkat Mahal Kita. Parang babaeng ang hirap talagang malimutan. Merry Christmas, everyone! Sa ating mga tagapakinig sa iba't ibang panig ho ng mundo, maligayang Pasko sa inyong lahat. Pagbati ho yan mula sa programang Sapagkat Mahal Kita at mula sa Pilipinas, ako si Radyoman Lourdes Escaros. Sapagkat Mahal Kita. At syempre kaagapay ho natin ang Santon Plus, mga kasama food supplement na epektibo. Ang ating hanap, Santon Plus ho yan, effective sa diabetes, hypertension, maruming dugo na nagdudulot ng iba't ibang mga sakit. Andito na ho ang solusyon, Santon Plus Gold. Santon Plus Gold mas pinabisa, pinahusay, pinagaling dahil ito ay extracted mula sa ampalaya, mangustin, malunggay, garlic at spirulina. Sa inyong reservation tanong, mag-text sa DZXL. Santon Plus Gold Hotline 0927-499-1276. Hanapin si Engineer Ray Albesa o sa aming himpilan sa DZXL 4th floor Guadalupe Commercial Complex, tapat lamang ng MRT Guadalupe. Tingin ng boses, pananaw, saloobin ng mga kababayan natin nasa ibang bansa. Sapagkat Mahal Kita. At mula sa Amerika, kumustahin natin ang pagsalubong sa Pasko. Kasama natin sa RMN New York, USA. Magandang gabi dyan, Don Lino Celle. Sapagkat Mahal Kita.
Christmas, maligayang Pasko sa Luzon, Visayas at sa Mindanao at sa iyo, Miss Lourdes Escaros. At sa lahat ng bumubuo ng Radio Mindanao Network and siyempre sa staffers ng DZXL RMN News Manila, buhat yan dito sa WRMN Radio Pinoy USA. Sabado pa lang kami ng gabi ngayon, kaya Pasko pa. Kayo ay Sunday na. Kaya hihingi muna kami sa iyo, Lourdes, kung nasunod ba yung mga sinasabing alert to kahit na pinababayaan na kapaskuhan eh. Paano i-celebrate? Naging panatag ba? Wala bang mga maiinit na mga pangyayari? Siyempre, yung mga kabayan mong Pinoy dito sa Tri-State, sabik na makarinig ng mga balita gawa ng hindi nakauwi. That's right. And first of all, gusto ko magbigay ng mensahe sa iyo dyan at sa mga technical mo riyan na ang tinig ng Amerika, pagka dumarating ang boses ko dyan, medyo may delay ng split second because nga malaki ang bandwidth namin at medyo maliit yung pinapasukan dyan sa Asia. So, minsan akala mo nalalagot yung linya ko, no? Anyway, so paano naging sistema, Lourdes? Paano ang naging kapaskuhan nyo riyan? Marami bang mga naglabas ang mga bata riyan na Masko? What is it? Iba't iba ang pagsalubong ng Pasko sa Pilipinas. Dito sa Metro Manila ay sinalubong niya ng simba. Pero sa simbahan ay nasa 70% lamang yung pinayagang makapasok. Ibig sabihin ay naando ng social distancing at iba pa. Hindi ganon ang naging pagsalubong sa mga sinalanta ng Bagyong Odette. Dahil nananatiling nasa evacuation centers yung marami sa kanila at tumataas pa rin, nasa 378 na ang sinasabing nasawi sa naturang bagyo at patuloy din ang pagtaas ng missing or nawawala at nasaktan at inaasahan pa rin tataas ang bilang na yan ng mga nasawi. At syempre, sinasabi mo kanina kung nasunod ba yung mga protocol or yung alert level. Dito sa Metro Manila, hindi siya nasusunod kapag ikaw ay pupunta sa mga malls, no? Dahil talagang siksikan, maraming pumipila sa mga restaurant at sa yung mga bibili ng mga regalo. Hindi natin nakita yung distancing doon. Though lahat ay nakamask naman. Sinisita. Pero yung distancing, yung social distancing na sinasabi, hindi siya naipatutupad. And ini-expect din natin na ganun sa mga lugar na tinamaan ng Bagyong Odette. No? Dahil na rin sa hirap ng sitwasyon na walang pagkain, walang tubig, at hirap ang pagpasok ng tulong mula naman sa pamahalaan. Pero nais natin ipaabot sa ating mga kababayan na nasa abroad, Don Lino. Alam mo yung mga Pilipino, iisa lang nasa isip niyan, tuloy ang Pasko. Hindi pwedeng madelay ang Kapaskuhan. Kaya nagpapasalamat din kami, Miss Lourdes Escaros, dito sa Estados Unidos ng Amerika, sa ating mga listeners all over the world, in particular sa Luzon, Visayas at Mindanao, at kasama rito ang California, New York City, Chicago, at sa malalaking syudad dito, Washington DC, na nagpapadala ng pagbati. Isang katutak ang dumarating sa Don Lino Celle sa Facebook. At ako'y nagpapasalamat, hindi ko maisa-isa inyong mga pangalan. It's impossible dahil daan-daan. Okay? We appreciate it, pero I tried to like everything. Kaya ako medyo napuyat.
Kasi kagabi ang Noche Buena ng Kapaskuhan, pagdating namin dito ng mga alas 2 ng madaling araw, nakita ko yung mga pagbate Lourdes sa atin dalawa. Hindi ko pwedeng hindi i-like yun, So, pagbati yun sa staffers ng both networks ng RMN America, RMN Philippines, at sa ating mga pamilya. So, mababait talaga ang ating mga listeners, bagamat hindi tayo nakakasundo-sundo minsan sa ating mga political stance dahil mag-i-eleksyon. Subalit, kapag ganito, especially pinagdidiwang ang kapanakan ng mahal na Poong Hesukristo, daman-daman namin dito yung pagmamahal sa isa't isa ng mga Filipino. Now, in regards to yung lumalabas, last week ko pa sinasabi sa inyo na talagang ang mga Americans dito, including Filipinos, of course, they are all over the mall, restaurants, and all that. Pero katulad din dyan sa inyo, nakamaskara. Okay? At hindi na sila sinasabihan. Basta't nakamaskara. Pag pumasok na sa restaurant, pwede nang tanggalin. Pero may social distancing. Okay? Kaya masaya. At paggamat, alam mo rito sa Amerika kasi, sa kapakanan ng mga nakikinig sa Sapagkat Mahal Kita, Pilipinas, dito sa Amerika, kahit na piyesta opisyal, holiday, diretso ang pagbibigay ng mga maiinit na mga kaganapan, informasyon, at balita. Okay. Isa sa masasabi kong magandang balita, yung Omicron ay nagkaroon dito ng kapahintulutan na payagan na at by 2022 yung kapsula hindi nakakailanganin yung kapag nagkasakit o may nararamdaman ang isang nilalang, kailangan pumunta sa ospital. Merong pill na naimbento at ito ay karaka-raka na pinag-aralan ng FDC, Food and Drug Administration, at sinasabi na ito ay mas mabisa kesa doon sa isinasaksak na suwero sa ugat nung may sakit at nananatili siya sa ospital. Ito iinumin na lang kapag merong nararamdaman at ang efficacy, yung effectivity ay, believe it or not, umaabot ng kulang-kulang 90% or mahigit pa. Pinasadahan ko ito last week. Pero ito, nagkaroon na ngayon ng opisyal na statement. Ang FDA, pati ang CDC, ang Center for Disease Control ng Amerika, at yan ipapamahagi na sa iba't ibang panig ng daigdig by 2022. January. Okay? Kaya magandang balita ito. Pakinggan muna natin itong dalawang items na ito bago ko magpadala sa inyo ng mga impormasyon pa na dapat niyong malaman sa Pilipinas. The United States authorized Pfizer's pill to fight COVID Wednesday, making it the first oral at-home treatment for the fight against the fast-spreading Omicron variant. Pfizer's antiviral regimen was 90% effective in preventing hospitalizations and deaths in patients at high risk of severe illness, and recent lab data suggests the drug retains its effectiveness against Omicron. White House COVID-19 response coordinator Jeff Zients. As we've done with vaccines,
vaccines and monoclonals will distribute these treatments, these pills, in a fair and equitable way now that they've been authorized by the FDA. The antivirals will be provided to states and jurisdictions at no charge on a pro rata basis to quickly to get that supply in the field. As I mentioned in my comments, as part of the administration's commitment to equity, we're also distributing antiviral pills, Pfizer, directly to federally qualified community health centers across all 50 states. The Food and Drug Administration's decision to issue emergency authorization for the treatment comes as the U.S. combats a surge in COVID-19 cases driven by the Omicron variant. The most widely used monoclonal antibody treatments for COVID-19, which are typically given intravenously in hospitals, have proven to be less effective at fighting the variant, and doctors told Reuters there is limited supply of the one remaining treatment that works. The hope is that the Pfizer pill fills the gap. Pfizer said it is ready to start immediate delivery in the U.S. and raised its production projections to 120 million courses of treatment in 2022. 120 million! Bay, napakarami nun na. Jesus Maria Josep. Maraming mabibigyan yan. Siyempre, unahin mo na rito ang mga mamamayan o citizens ng Amerika. Subalit yan ay ikakalat na yan sa iba't ibang panig ng daigdig. That's right. Kasi iniiwasan dito, Lourdes, at sa mga nakikinig, na maulit-uli yung lockdown dahil nakaka-apekto ito sa ekonomiya, sa tourism, sa mga eroplano. Binanggit ko na ito last week. Mahalaga ito, ganun din ang nangyayari sa inyo. Iniiwasan din dyan sa inyong mga tumututok tungkol sa mga COVID-19 na mag-lockdown na naman. Pero may Omicron Itong Omicron na ito, sinasabi na dangerous. Oo nga, hindi basta-basta igugupo yung tao, subalit eventually, kapag hindi ito nasugpo, kakalat ng napakabilis. Kaya dito sa Estados Unidos ng Amerika, almost 50 states na ngayon ang merong sinasabi na merong Omicron cases. At ang doubling, yung pag-double ng spread ay napakabilis. Subalit, wala pang nawawala ng buhay. So sinasabi nila, itong Omicron na ito, inaabangan nila kung kailan sisikat. Bakit pa hihintayin yun, di ba? Kaya ang Pfizer naglabas kagad ng parang, to me, it is a miracle na pilduras. Isipin mo yan, pilduras. Hindi ka na pupunta sa ospital. Kung may nararamdaman ka, sige, namin mo na lang yun. So, okay ka na, di ba? Dahil nga, ayaw natin na hindi lang sa Amerika, kundi sa buong daigdig, na magkaroon ng mga lockdown. Sa Great Britain ngayon, sa United Kingdom, England, 100,000 ang tinatamaan ng Omicron. Kaya kikilos ngayon sila ron. Nasama na rin ang Fransya, ang Germany. Yan ang latest. Yung mga balitang yan for the past few hours, bago sumapit ang Noche Buena ng Kapaskuhan dito sa Amerika. So, nais kong ibato sa inyo yan. Pakinggan natin ito tungkol sa inaabata na huwag makaapekto sa mga posibleng gawing lockdown na naman, sapagkat meron ng mga nakikita ng mga establishmento rito sa Amerika na nagkukusa na sila na ang nagdidesisyon na nagla-lockdown. Ayaw papasukin ng mga customers. That's right. So, pakinggan natin to. Are the
President Biden says he will not be imposing widespread lockdowns despite the latest spike in Omicron cases nationwide. However, we are seeing closures and event cancellations in several states, including right here in New York, where we are, and California. How severe a threat is the new wave of Omicron infections to the nation's economic recovery? I've talked to a number of economists about this. More targeted, voluntary changes. So in New York City and Los Angeles, we've seen restaurants close, whether it's from an abundance of caution or because they have had staff who have been exposed, sporting events being canceled. And so there hasn't actually been a drop in people working, but when they looked at the 10 counties in the country that are most tourist dependent, so we're talking New York, California, the Disneylands, Washington, D.C., there's actually been a really big drop in the hours worked. It's about a 25% drop. And so economists are telling us that we should expect a hit to growth because of Omicron. Of course, the big question is we don't know how big that hit is going to be. It does depend on how severe the sickness ultimately ends up being and how people feel about their own personal risks. Large companies we've seen with return to office plans for January that have now been pushed back. Some schools returning to remote schooling, which we know affects parents' ability to work. All of those relatively small changes are going to have an impact on the overall economic recovery. Yun. Kaya sinasabi nga, may mga nagsasara na ng voluntaryo. Kaya bumababa ang mga pumapasok sa mga businesses sapagkat yung mga manggagawa ay sinasabihan na huwag muna kayong papasok. Yun ang iniiwasan. Ayaw gawin nyo ng Pangulo ng Amerika na si Joe Biden na magkaroon ng lockdown na naman. He doesn't want it. We do not want it. And I'm sure na ayaw nyo rin dyan. Kaya talagang kahit na Kapaskuhan ngayon, naka-recess, nagkakaroon ng hearing ang mga komite rito sa Kongreso at sa Senado para malaman kung ano ang mga dapat na gawin gawa ng mabilis ang pagkalat ng Omicron. So, konting antabay lang kayo dyan sa Pilipinas at dyan ba, Lourdes, meron ba kayong naririnig ng mga development patukol sa Omicron o hindi pa masyadong binubugbog ng mga informasyon ng inyong lokal na CDC o ng Department of Health? Lourdes. Meron kaming kaso ng Omicron, pero ito ay parehong gumaling na at yan ay galing sa abroad, no? Yung mga isang foreigner at isang returning Filipino worker. So gumaling na yon. Wala so far na bagong update yung Department of Health kaugnay sa virus variant na yan. Pero patuloy sa pagkilos at paghigpit yung pamahalaan para hindi tuluyang pumasok, dumami yung makapasok at kumalat yung variant ng virus na yan sa bansa. Kasi sabi nga ng gobyerno, sakaling kumalat yan ay hindi na kakayanin pa ng pondo ng pamahalaan para maipantawid sa mga maapektuhan ng variant. For example, isasara uli yung mga establishments, lockdown, ayuda, etc. So hindi na kakayanin pa ng fund ng pamahalaan. Yeah, that's necessary, Naka-monitor kami rito sa independent press, sa telebisyon, na ipinakita na maraming mga pasahero ng mga Filipino na nasa international airport dyan sa Philippines na sinusuri sila at tinitignang maigi kung paano sila matututukan. So, like what I said, hindi natin alam kung paano ang gagawin nilang aksyon. Subalit,
kung ginagawa nila yung tama, maiiwasan na yan ay biglang kumalat dyan kapag sumikad na yan. Dahil yung mga yan merong mga araw daw na yan. Tsaka sisikad bigla ayaw nating mangyari yun. Kaya alam ko na tumututok din dyan yung mga nagtetest sa inyo ng mga ibinibigay sa mga tao na rapid testing, genome, DNA, kinukuha nila. Mahirap yan dahil hindi naman kayo talagang sentro ng siyensya. Wala kayong kakayahan. Kaya kahit na ang China, Taiwan, at iba pang mga bahagi dyan sa inyo, sa Southeast Asia, lalo na sa Myanmar, Bangladesh, talagang nakatutok ang media ng Amerika at naibibigay sa amin dito kung ano nangyayari dyan. Kaya dito sa ating palatuntunan, we're able to, disseminate this para kahit na holidays ngayon, darating ang bagong taon, kayong lahat ay nakahanda. Mag-ingat. Mag-ingat. Lalo na mga bata, huwag niyong dadalhin sa mga nag-uumpukan ng kasiyahan. Mga bata. I emphasize that. Mga bata. Siguro mga 10 years old, pababa, wag. Yun ang ginagawa dito. At alam na ng mga mamamayan dito sa Amerika na hindi dapat talagang gawin dahil alam na ng CDC kung ano ang iiwasan dyan sa Omicron na iyan. That's right. So idagdag na rin natin dito sa mga comment na ito ang sinasabi naman ng World Health Organization. The FDA is approving a coronavirus pill from Merck a day after approving a similar pill from Pfizer. At the White House, Press Secretary Jen Psaki was asked about a comment by President Biden that they didn't see the Omicron variant coming. Nobody knew that there would be the number of different variants. Nobody knew exactly how transmissible they would be. We, of course, knew that there would be additional variants at some point coming. We didn't know what they would look like. But we've been preparing for a range of contingencies. President Biden promised to distribute hundreds of millions of free tests and to open more testing sites. But the efforts will not come in time for people who want to find out if they're infected before the holidays. Margaret Harris with the World Health Organization says there are steps you can take. It's who you're bringing. What is their status? Have they all been vaccinated? Do you know, are you taking other measures? Are you opening your windows, ventilating your room? So, isa pa yun sa sinasabi na yung inyong mga bintana buksan nyo. Mali kapag sinasabing, sara natin yung bintana para hindi makapasok. Itong Omicron na ito kailangan nakabukas. Dahil kailangan kumikilos yung pinaka-virus at hindi yan bababa sa inyong sahig at makikitulog doon sa inyo. Okay? So, kailangan yung mga pasubali na yan na nalalaman yung lahat dyan sa bansang Pilipinas. Anyway, ikakambyo ko muna ito sa mga pakiusap nung mga nag-uusap nung mga nakaraang araw patukol sa isang broadcast executive na actually dyan sa atin sa Radio Mindanao Network nagsimula. Wala akong tinutukoy kundi si Mike Enriquez, Kasi siyempre, sa ganitong profesyon, ibang pagiging magkaibigan, iba yung ginagawa natin sa ating mga establishmento. So, bilang kaibigan, we will not ignore kapag may nagtatanong ano nangyari. Ang tanong, hindi ho namin alam dahil meron daw nagbalita
na si Mike Enriquez ay pumanaw na. Now, I don't necessarily believe that. Dahil kung meron, hindi pwedeng hindi malaman niyaan ng DZXL. Sapagkat dyan nagsimula si Mike Enriquez bilang isang announcer. Eventually, station manager, and so on and so forth. Nakasama ko pa yan dito sa New York. You know, pasyal-pasyal dyan. So, anyway, para doon sa mga nagtatanong sa inyo, sa labi mismo ng kanyang co-anchor na si Mel Chanco, marinig nyo. Ngayon, kung may karagdagan pa na nalaman ang DZXL, palagay ko, si Lourdes Escaros ay magbibigay ng informasyon kung meron siyang nakuhang informasyon. Kaya narito yung buhat mismo sa palatuntunan nila sa GMA 7. Mga kapuso, pansamantala muna nating hindi makakasama ang isa sa mga haligi ng GMA News and Public Affairs at syempre kasama namin dito sa 24 oras. Tinutukoy ko po si Mike Enriquez. Sa pahayag ng GMA Network, nag-medical leave muna ang ating senior radio TV anchor at concurrent RGMA Network President na si Mike Enriquez. Sa ilalim kasi siya sa isang medical procedure na nangangailangan ng confinement sa ospital. Matapos ito, kailangan din niya ng hindi bababa sa 3 buwang isolation period alinsunod sa payo ng kanyang doktor. Umaasa rin daw si Mike sa kanyang agarang paggaling na matagal na niyang dalangin. Sir, siyempre babalik ka na agad, ha? At lagay kami lang dito. Marami ka namang prayer warriors dito. So, maliwanag pa yun, sa buwan. So, wag yun ang pag-usap-usapan dyan. Kung maaari lang, wag kayong magkakalat ng mga balita na walang katotohanan. Okay? So, tatanungin ko si Lourdes, meron ka bang follow-up na pwedeng maibigay mo sa himpapawid sa kapakanan ng ating mga sumusubaybay dito sa Sapagkat Mahal Kita, Pilipinas, Miss Lourdes Escaros? Well, si Sir Mike was my former boss when I was in GMA, no, for 8 years. So, former boss ko yan sa Super Radio. And ninong ko rin siya, no. Sa mga nagtatanong, kumalat din talaga rito, Don Lino, yung ganyang fake news. Pero ako hindi ko pinapansin kasi hindi naman pwedeng hindi namin malaman sa ating profesyon yung mangyayari sa kanya na nauna pa yung mga ganyang balita, no? So hindi totoo na pumanaw na siya at siya ay alam naman natin na talagang noon pa ay inoperahan sa iba't ibang karamdaman niya. Ang ugali siguro ng mga Filipino, ipairal na lamang natin na ipagdasal ang kanyang pagaling pagkatapos ng kanyang operasyon. So, ako bilang kasama sa industriya at nakasama ko siya ng mahabang panahon, ating panawagan sa ating naisipaalam, no, sa ating mga kababayan sa abroad na nakikinig din sa kanya at nanonood na siya po ay buhay pa at siya po ay nasa isang medical leave lamang base po sa statement na rin ni Enriquez at ng GMA. Okay. That's good. You know? At mahalaga yan sa mga masasabi nating mga sumusubaybay sa telebisyon. Okay? Now, ang sinasabi ko lang naman, huwag silang gagawa ng mga usap na ganyan dahil hindi makakristyano yan. Lalo na ngayon kapaskuhan. Hindi tama yan. Dahil nabasa ko yung mga usapan nila, Lourdes Escaros Hindi magaganda yung mga pananalita nila. Kung may galit sila, kahit na kanino, bakit may papanalangin na ganun? Makakristyano ba yun? Hindi ugali yun ng mga matitinong mga Pilipino. For lack of words, I will use that word. Yung mga matitinong Pilipino. Dahil talagang may mga kurikong ang mga pag-iisip. Kagaya nito, tatanungin kita, Lourdes, I'm sure na
hindi ka masyadong gala sa Metro Manila. I already know that. Pero alam mo ba kung nasa saan yung Baseco sa Manila? I don't know. Kung ako tatanungin mo, I don't know where that is. Baseco. Ang alam ko sa Tondo, pero I'm not really sure kung saan doon. Kasi yun nga, hindi ako masyadong nag-iikot kasi baka mawala ako. Hindi pa ako sanay mag-iikot hindi ako masyadong nag-iikot, no? Dahil pag wala naman akong walang kailangan sa isang lugar, di ako pupunta doon. So, naririnig ko yung Baseco, ang pagkakaunawa ko, kung di ako nagkakamali, nasa bahagi ng Tondo sa Maynila. Yeah, I think you're right. You know? At binigyan ako dito ng larawan ngayon. Napakaganda nung ginawa ni Isko Moreno na nilagyan yung bahaging yan ng napakahabang mga lamp para lumiwanag yung kanilang mga lugar, mga kalye. Abe, bago magkapaskuhan, winasak nung mga kung sino yung mga nakatayong poste, nakagaganda at may mga ilaw, mahaba yun. Sa iba't ibang bahagi ng Baseco na yon, kinuha yung mga tanso. So, to me, that's a sabotage. Hindi ko masasabi na yan ay political sabotage o may mga salbahe talaga na talagang ninanakaw nila yan para ibenta sa mga mambubulok yung mga tanso. Pero why would they do that? Pinaayos yung mga lugar para sa kanila. Bakit wawasakin? Kaya sana, yung mga nagko-comment na mga magkakapitbahay dyan sa inyo sa Binondo, I'm sure na marami nakikinig sa inyo. Kayo mismo, sa barangay, ang tumutok dyan, hindi matututukan yan mismo ng City Hall. Ginawa na ng City Hall para sa inyo ang magandang bagay na ikagaganda ng turismo ng Pilipinas. Okay? Magmalasakit kayo, hindi yung lahat isusubo sa inyo. I hate to say this during holiday season, pero nakakainis eh. Nakakainis. Dahil kami rito sa kabilang ibayo ng daigdig, nagbabalak talaga kaming bumisita yan, kaya magre-retire or what. Pero kung ganyan po yung nakikita namin sa mga telebisyon na nakakarating ditong mabilis, at kitang-kita namin kung paano winawasak yung mga ginagawa ng gobyerno, abay, ano ng klaseng tao mga nandiyo dyan? Diyos, Panginoon ko. Anyway, isa pa sa tinututukan dito ng Amerika ngayon, alam mo, Lourdes, merong isang mahusay na manglalaro ng tennis na biglang nawala sa China. Sapagkat ang ginawa nung babae, nung una siyang nagbigay ng pronouncement, na opisyal na statement, siya ay sinexual harassment ng Vice Premier ng China. Mabigat yun. Vice Premier. Bigla siyang nawala. Ngayon, siyempre, nakatutok ang Associated Press, ang Reuters, at lahat ng mga matitinding mga American networks. Sinasabi, ano nangyari kay Peng Sua? Dahil kilala eh. Nag-aral dito sa Amerika yon. Tapos, bigla na lang lumitaw uli at nagbigay ng statement na hindi naman daw niya sinabi yun. Siguro na miscommunicate lang. Pero ang nagsasalita, ang representante ng Politburo ng Komunistang China. That's right. Kaya yung isang bantog dito na si Patrick McEnroe na player,
na mainitin ng ulo, naging kasama niya yun, Peng Suwan na yun. Mahal na mahal daw nila yung batang yun. Kaya naging star sa buong daigdig, sa Olympics. Tapos ginano ng China. Kaya ngayon, lalong lumala ang mga sinasabi ng grupo ng mga players ng tennis ng buong daigdig. Hindi sila pupunta sa Winter Olympics ng China kapag hindi sila nakapagpaliwanag at hindi nila inilabas kung nasa saan na si Peng Su A. Pakinggan natin ito. Patrick McEnroe, thank you so much for your time. My pleasure. Thanks for having me. What happened to Chinese women's tennis star Peng Shuai? Many are still highly skeptical that she's just fine, as she now claims. In early November, Shuai wrote a post on China's version of Twitter, Weibo, accusing a Chinese former vice premier of sexual assault. The Women's Tennis Association canceled all tournaments in China, that unless China takes the steps they've asked for, they cannot put their players and staff at risk by holding events in China. One of the many things that's surprising about her latest video is that she says she doesn't speak English very well. I can assure you she speaks English very well. This was clearly part of the mantra that they taught her and they told her to say on this video, which is why I think as the story is developing, it's becoming more and more disturbing. When you heard about what was happening, that she had accused a former vice premier of sexual assault and that her whereabouts were unknown, how did you find out about all of this? What was the process for you? I think it was about a week after her initial post got scrubbed by the Chinese government. For having spent a lot of time studying this situation, speaking to a lot of experts on my podcast, they've gotten to her, they've schooled her on what she needs to say. Who knows how they've threatened her. Some people I've spoken to feel like she's physically been threatened. Some people think it's just sort of the mental threat, like you're never going to leave the country. We'll take care of you if you stay in China. Again, I'm speculating on this, but it's obvious from her nervousness in that last video. She looks extremely uncomfortable. She asked a supposed reporter, who, by the way, works for a Singapore newspaper, news outlet, that is essentially controlled by the Chinese government. So that was clearly a setup. And Peng sort of, says, excuse me, can you say that again? She's trying to gather her thoughts. It's like, this, it's a TV trick. Like when you're not sure what to say next, that to me, it looks like what she's doing. And she's trying to remember the things that she has been told she needs to say in this particular video. Chris Evert, who's spoken out numerous times. Then you go to the current flock of players, the current, Naomi Osaka, who spoke out right away, the things that she's had to deal with, her stepping up for racial injustice as she did in the previous year. Serena Williams stepping to the forefront with a very powerful comment as well. And again, I've said this numerous times, the ATP needs to step up and join the WTA and say, we're not going to play in China until some of these questions are answered, because of the other issues going on with the human rights violations being perpetrated by the Chinese government within their country. Well, mabibigat na mga pangalan nito. Pat McEnroe, Williams, yung babae na black, by bondaigdig ito. Hindi sila pupunta sa gagawing Winter Olympics next month, January. Ewan ko. Kailangan ilabas nila kung nasa saan yang si Peng Su. Dahil ay pinakikita nila video meron silang ginawang ganyan sa China. Pagkatapos nag-disappearing na yung tao, hindi na nakita. Talaga itong mga hunghang na mga komunistang yan, walang magawang mabuti yan. Anyway, bago ko makalimutan, at hindi natin talaga makakalimutan, nais ko magpahatid ng special na pagbate sa aking kumpadre na si Don Eric Canoy, kay kumaring Desi, at lalong-lalo na sa matrona ng Radio Mindanao Network na si Tita Inday Canoy.
Binabati po kayo ni Judith, na aking ginang, ni Rex, ni Luboy at ni Dulce. Kami po ay nagpapasalamat sa inyo at sa lahat ng Canoy family. You know, may you have a very wondrous coming 2022. At maging panayad nawa sa buhay nating lahat ang darating na bagong taon. Now, speaking about bagong taon, Lourdes, ano ang binabalak ngayon sa mga paputukan sa darating na bagong taon with this Omicron na posibleng sa loob ng 1 week ay merong maganap na pagsikat yung virus na yan? Huwag naman sana dyan sa inyo, sa Asia. Pero paano ang sa palagay mo ang isasagawa ng gobyerno ng Pilipinas? At dagdagan mo na rin ng mga news na kailangan naming malaman dito. So meron kang few minutes para kami bigyan ng mga balita. Go right ahead. Okay, para maiwasan po yung paglabag sa social distancing at sa health protocol, ay ginawa ho ng pamahalaan na magkaroon na lamang ng isang lugar ang bawat local government. Ibig sabihin, sa mga nakikinig sa atin, for example, ikaw ay taga Bacolod, Davao, or taga Metro Manila, Maynila, Makati, may isang lugar na lamang doon kung saan magsasagawa ng fireworks display sa pagtanggap at pagsalubong sa bagong taon. And isa pa sa naging hakbang ng pamahalaan ay hindi na nagbigay ng special permit para sa mga nagbibenta ho ng mga paputok. Okay, sa mga nakikinig, ang pagbibenta ho ng paputok, hindi po yan ibig sabihin na bibili ka lang sa supplier at ibibenta mo sa tindahan mo. Hindi po. Yan po may special permit na ibinibigay every year para ikaw ay makapagbenta ng mga paputok sa isang piling lugar na safe sa mga kababayan natin. So hindi na naglabas ng special permit ang gobyerno para maiwasan ang pagdami ng bumibili at pagpaputok kung saan-saan na lang. Unang-una, ang iniiwasan ng pamahalaan ay malabag ang health protocol at pangalawa, para maiwasan ang pagkakasugat, pagkakasawi at ang maaring aksidente sa bahay or sunog na dulot ng pagsalubong sa bagong taon. So masasabi natin na like before, like last year or 2 years na nga na pandemic, ay ganun pa rin yung ginagawa ng ating pamahalaan para maiwasan ang pagkalat pa rin ng COVID-19 virus. That's great. You know, that's nice to hear. Anyway, kung pwede lang kaming humabol dyan sa bagong taon, sino bang hindi nais na bumisita sa bansang tinubuan? Anyway, doon sa may mga kamag-anak na naghahanap buhay sa Amazon na napakalaki sa buong daigdig, okay? Huwag kayong mag-alala. Hindi magsa-shutdown ang Amazon dahil yung mga kamag-anak nyo ay medyo nininervyos. Baka sila i-lay off. 2022, hindi maganda yan. Dalawang magkapatid na balita ito. Ang gobyerno ng Amerika rin hindi rin magsa-shutdown. Gawa ng ayaw ng pamahalaan na magkaroon ng unemployment na naman. We're looking for a great, prosperous 2022, hindi lamang sa Amerika, kundi sa buong daigdig. Narito yung magkapatid na balitang yan. Amazon Web Services, which is the company's cloud server business, one of the world's largest, suffered a giant outage affecting mostly the U.S. East Coast, but with effects rippling around the world. It impacted businesses relying on AWS for their computing, including remote work applications, but also impacted Amazon's own businesses like its flagship retail operations, including warehouses and delivery. Amazon hasn't said exactly what the problem was, only that it has been mitigated. Now, yung kasunod na portion nun, ang sinasabi,
kahit na nagkagano na naapektuhan yung kanilang mga computers, hindi dapat mag-alala, pumasok sila dahil merong mga naghihintay na trabaho sa kanila. Kung hindi sila papasok, mawala sila na hanap buhay. Narito sa gobyerno naman. U.S. Congress avoids a government shutdown. I'm happy to let the American people know the government remains open. The U.S. Congress agreed to fund the government for a few more months on Thursday, narrowly avoiding a shutdown of the federal government. The House and Senate passed a bill within hours of each other to keep funding up through mid-February, overcoming a bid by Republicans to delay the vote in protest of vaccine mandates. Senate Majority Leader Chuck Schumer. Mr. President, I am pleased to announce that an agreement has been reached between Democrats and Republicans that will allow the Senate to take up and pass the continuing resolution to fund the government through February 18. With this agreement, there will be no government shutdown, and I appreciate the work of my colleagues from both sides of the aisle, including Leader McConnell, to reach this point. The stopgap measure would give both parties nearly 3 months to resolve their differences over annual discretionary spending bills totaling some $1.5 trillion. Those bills do not include mandatory funding for programs like Social Security. Well, napakagandang balita niyan. Kayong mga naghahanap buhay sa gobyerno ng Amerika na nakikinig dito sa Sapagkat Mahal Kita, Pilipinas, go to work. Monday. Dahil may naghihintay sa inyong mga hanap buhay. Okay? At huwag kayong susunod doon sa mga sinasabi ng mga iba riyan na naka-lockdown yung mga opisina nyo. No. Narinig nyo mismo, ito ay Republican and Democrat. Magkalaban na partido, nagkasundo, no shutdown. Kailangan nakabukas. Para maraming mga, benepisyo, lalo na ang mga panggastos na inuuwi sa kanilang mga tahanan. That's right. Lourdes, sa Pilipinas, ano ang inaasahan nyo sa ekonomiya nyo? Tanong ko sa inyo, ano ang posibleng mangyari sa 2022 naman sa bansang Pilipinas? Well, inaasahan naman na unti-unti na makakabangon ang ekonomiya ng Pilipinas matapos na malugmok nga for almost 2 years dahil sa pandemic. Nakikita natin na unti-unting nagbubukasan yung mga establishmento, dumarami na yung ating mga kababayang lumalabas, kumakain sa labas at namimili. So, ini-expect natin ngayong darating na taon, 2022, kahit papano ay makakaalpas na yung ekonomiya ng Pilipinas, especially na mag-eleksyon, no? So, hindi na ganun kataas ang kaso ng COVID-19, maraming establishment na yung bukas, maraming percent na ng mga kababayan natin ang pinapapasok sa mga restaurant, pinapunta sa mga malls, and alam natin na makatutulong din yung eleksyon, no? Dahil talaga maraming perang lalabas niyan para sa ating mga kababayan. Anyway, so kahit pa paano alam nating makakaangat yung ating bansa ngayong 2022. Very good. At nais kong ihabol, Lourdes, sa mga naantala sa pakikinig, pupunta lang kayo sa Google search. At ilalagay nyo, Sapagkat Mahal Kita, then the date. Anong date ngayon? 26 ng Disyembre. So ilalagay nyo, 26, 2021, Google search para mapakinggan nyo ang programa na ito na isinigawa natin with DZXL RMN News Manila. Muli, bumabati kami sa inyo ng maligayang Kapaskuhan pa rin. Kami rito sa Amerika. At salubungin natin ang bagong taon next week. We'll see you during the celebration. Paalam ka na muna. Maraming salamat sa iyo, Lourdes Escaros, dito sa Sapagkat Mahal Kita, Pilipinas. We'll see you next week.
Thank you so much, Radyoman Don Lino Celle mula sa RMN New York, USA. Sa ating mga tagapakinig sa iba't ibang panig ho ng mundo, ako ho si Radyoman Lourdes Escaros na bumabati ho sa inyo ng maligayang Pasko. At kagapay ho natin sa programang ito mga kasama ang Santon Plus Herbal Capsule, UTI, tuberculosis at ulcer ba ang bumabagabag sa'yo kaya laging absent sa trabaho. Santon Plus Herbal Capsule mo na yan. May taglay na antifungal at antibacterial properties na nakalulunas sa mga karamdaman ng dahilan ng bacteria gaya ng UTI, TB, ulcer at iba pa. Santon Plus Herbal Capsule ang epektibong suplemento para ma-maintain ang kalusugan. At ngayon, available na po sa South Star Drugstore at The Generics Pharmacy. Hanapin lamang po ang may tatak na Yes to Health at Doc Samaritan. Sabayan din ang pag-inom ng Mitre C, ang alkaline na vitamin C. Magandang kombinasyon at epektibo, bumili na po ng Mitre C at Santon Plus Herbal Capsule. Sa reservation, tanong at order, tumawag sa DZXL 0927-499-1276. Hanapin si Engineer Ray Albesa o magtungo sa aming himpilan sa 4th floor Guadalupe Commercial Complex, EDSA, Makati. At hanap mo ba ay supplement na all-in-one? Yun pong pag ininom, araw-araw ay may iwasang tubuan ng bukol ang ating katawan, may iwasan ng inflammatory diseases at mga karamdamang dulot ng bacteria. Supplement na may taglay na antioxidant, anti-tumor at antibacterial properties. Ano pang hinihintay mga kasama? Punta na sa mga botika at hanapin ang Santon Plus Herbal Capsule, ang epektibong suplemento para humaiwasan ang mga karamdaman. At ngayon ay available na po sa South Star at The Generics Pharmacy. Hanapin lamang po ang may tatak na Doc Samaritan sa pagbili po ninyo. Sabayan na mag-inom na Mitre C at alkaline na vitamin C. Magandang kombinasyon at epektibo. Bumili na po ng Mitre C at Santon Plus Herbal Capsule. Sa reservation, tanong at order, tumawag at mag-text sa DZXL 0927-499-1276. Hanapin si Engineer Ray Albesa o magtungo po sa aming himpilan sa Guadalupe Commercial Complex sa EDSA, Makati. Ito pa mga kasama, pahabol mga kasama. Alam niyo po ba na mas importante ang kalusugan? At para maiwasan ang mga sakit, dapat epektibo po na food supplement ng kailangan. Santon Plus Gold, mas pinahusay, pinagaling, pinabisa. Dahil meron itong extracted na mangustin, malunggay, ampalaya, garlic, spirulina, kaya mas epektibo na makatutulong sa diabetes, maruming dugo, hypertension, pamamaga, bukol at iba pa. Santon Plus Gold. Sa reservation, tanong, tumawag lamang sa 0927-499-1276 sa DZXL Santon Gold Hotline po yan. Hanapin lamang si Engineer Ray Albesa o magtungo sa aming himpilan sa DZXL 4th floor Guadalupe Commercial Complex, tapat lamang ng MRT Guadalupe. Again, happy Christmas and New Year sa inyong lahat. Sapagkat sa ngalan po ng bumubuo ng RMN DZXL. Thank you so much everyone. Happy Sunday. ang mga susunod na opinyon at komentaryo ng programang Sapagkat Mahal Kita. Ang oras ay hatid sa atin ng PCSO. PCSO, walang humpay na malasakit. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Santon Vitamin C, ang alkaline. No.